Unahon ta ang usa sa cast sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Kapuso heartthrob actor, singer Brent Valdez. Mayong buntag, Brent, and welcome to GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Cecil! Mayong buntag kaninyong tanan. Brent, kumusta na ka? Bisaya man di ay kang dako, Brent, no? Oo, kabalo ko magbisaya kay akong inahan is from Cebu, and she grew up there, and nagpuyo sad ni sa Cebu for 2 years. So kabalo na ko magbisaya. Let's talk about Sige. about your childhood dinhi sa Cebu. Sa imuhang mga ma-remember sa imuhang childhood days katong dinhi ka nagbase sa Cebu. Ang maalala ko before when I was there, umaakit ako ng puno kapag hapon, and then kukuha ako ng duhat. Ano pa ba? Yung the serene, the feeling of being in yung province life, yun yung sobrang gusto ko. Na pagdating ng gabi, sobrang tahimik na din. Yun talaga yung sobrang nami-miss ko. Brent, you seem to be very active sa social media content mo, and you love to vlog, and you also love to take photos, and you even competed daw, di ba, for campus journalism. Giunsa ni pagsugod ang imuhang interest niining mga vlogging, photography, and so on? Yeah. It started when I was in high school kasi kanang kuan maghilig man ko mag-picture ba kung bisag unsa. And then my advisor told me na parang sumali ka dito sa campus journalism, and ang pinili ko noon is photojournalism, major in English. So sali lang ako ng sali. I saw in one of your vlogs, nag-vlog ka about your reflections and what you have learned about this quarantine. How has this Yes. pandemic changed your views and your plans, Brent? Isa sa mga realizations ko is, we should save up para sa future natin, lalo na yung mga investments such as healthcare, kasi hindi natin alam kung kailan mangyayari yun sa atin. So mas maganda na secure yung future natin. Brent, itong pag-aartista ba, dati mo na talagang gustong gawin? Maybe gusto mong ikwento sa amin paano ka nagsimula sa showbiz? Bata pa lang ako. I can still remember my lola. She used to give me money kapag kinanta ko sa kanya yung Usahay na Visayan song. Tapos nagtuloy-tuloy na siya when I joined this reality show competition dito sa GMA, which is To The Top. This is a boy band search group. Tapos after noon, nagtuloy-tuloy na up to now. Pero bata pala ako, pangarap ko na talaga mag-artista. My family from Cebu knows that. Buti na lang, pinapakanta ka na ng lola mo dati pala. Pero Brad, let's look forward to the future kung bibigyan ka ng bagong project ng GMA Network. What roles do you want to portray this time? And sinong leading lady ang gusto mo ring makatrabaho? Siguro ngayon, kung mabibigyan ako ng opportunity ng GMA, gusto ko naman yung heavy drama, yung mga iyakan, mga malulungkot na scenes, para lang maiba. Yes. And siguro, leading lady, si Angela Alarcon, and I'm good friends with her now. Bagay naman talaga. Kayo ni Angela. Salamat. And this time, pag-usapan natin ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Yes. Aside from working during the lock-in taping nyo, what were the things that you enjoyed doing off-cam? Nakasama yung mga co-stars mo. Nagkaroon kami ng bonding times. Eto, kasama ko si Mr. J. Arcilia. Nag-jogging kami everyday, nag-workout kami everyday, nag-basketball kami. And most of the times, yung mga chill moments with the co-artists. Sometimes, nanood pa kami, nag-movie marathon pa kami sama-sama. Please invite everyone na panoorin ang fresh, new episodes ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ayan mga kapuso, so sana po ay panoorin niyo po ulit ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday. And pagkatapos po yan ng 24 oras. Ayan, marami pong mga mabibigat and mga revelations na magaganap sa inyo mga kapuso, kaya panoorin niyo po yan. And before we end our interview, Brent, please serenade our viewers this morning with any song that you find meaningful and inspiring. Yan lang maaari nating sariyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo.
Ayan. Thank you so much! Galing. Basta Bisaya talaga, ang galing kumanta. Thank you so much, Brent. Salamat, Cecil. Salamat. Dagang salamat at ingat ka. Ingat din kayo. God bless you guys. And that was Brent Valdez, mga kapuso, nga nang imbitar kaninyong tanan alang sa new episode sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Dagan paminggi andam, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.